mga friends, welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, medyo pumipiyok-piyok pa, pero pwede-pwede na. And alam niyo yun, medyo tinatamad pa ako mag-makeup. Parang wala pa ako sa mood mag-makeup. Actually, medyo nahihilo-hilo pa ako ng onte. Alam mo yun, parang kapag naglilinis ng bahay. Kaya naman, ayan, dito muna tayo sa bahay. Hindi muna ako ma-attend ng mga events kasi para ma-full charge talaga yung katawan ng ses nyo. O, diba? May explanation tayo. But anyways, for this video, kahit wala tayong makeup, makeup naman ang pag-uusapan natin. Kasi diba meron tayo nung luxury, high-end makeups na I will repurchase and I will not repurchase, diba? So, this video is yung request nyo na local brands naman. So, for this video, local makeups that I will repurchase muna, okay? Next video yung will not repurchase. Medyo kasi mas mahirap-hirap yung ano eh, will not repurchase, diba? So, if interested kayo sa mga local makeups na gusto kong i-repurchase, then just keep on watching. So, yun na nga mga ses. Ito na yung mga local makeups na i-repurchase ko na talaga namang na-in-love ako. So, meron dito, syempre, may mga PR sa akin. Tapos, ito yung mga i-repurchase ko. Syempre, di ba, kapag ka-PR, hindi ka naman bibigyan ulit ng PR eh. So, bibili ka na dapat kung nagusto mo yung product. O, ika naman kapag magpa-PR ka ulit. Pero anyways, ayan, magsimula na tayo. Itong mga products na to, ibig sabihin talagang love na love na love na love na love na love na love talaga ni Ses Jen. At gamit na gamit talaga. Kaya naman, magre-repurchase tayo. Actually, yung iba dito, na-repurchase ko na. So, mag-start tayo. Mag-start tayo dito sa kaka-repurchase ko lang. Okay. Ito, wala tong ranking, ha? Basta lahat to gusto ko. Okay. So, first is ito, yung Blk serum cushion nila. Ay, hindi pala serum cushion to. Airy Matte Cushion nila. Shade ko dito is Butterscotch. Medyo dark sa akin yun. Pero, mas prefer ko siya kasi doon sa vanilla. Kasi yun yung next na lighter shade. So, parang feeling ko masyado maputi sa akin yung vanilla siguro. Pero anyways, ito yung first. This is the Blk Airy Matte Cushion. Super love ko to. Alam niyo yan. Naubos na yung una nito. PR yun sa akin. And then now, nag-repurchase ako kasi nga gustong-gusto ko talaga yung lapat nito sa aking balat. As in, takip na takip niya talaga. Yung mga kailangan takpan. Very lightweight. And yung ano niya, nung winner test ko siya, alam mo yun, kahit cushion siya, hindi siya yung, alam mo yun, nagbe-break sa balat mo or pumapangit yung itsura after. Hindi siya ganun. Maganda siya. I like it. Hindi din siya nagmo-move sa balat ko after mong lagyan ng iba pang mga makeup. Kaya naman gustong-gusto ko siya. Gusto ko din yung packaging niya. I like it. Medyo maharlika lang siya. 789 pesos alam ko. Pero, abang lang kayo ng mga sale, mga sales. Kasi ito, sale ko siya binili. Nakaabang ako ng 10-10. Parang mga 500 plus ko lang siya nabili. O, diba? Tapos may mga voucher pa. So, abang lang kayo dun. Tapos ito, sobrang worth it talaga nito. Pang everyday harabas ko talaga itong cushion na to. I love it. Kaya naman nag-repurchase ako dito. Next naman mga sales is ito. Alam nyo na to, na sobrang ito yung parang sa local brand. Ito yung dikit kay Charlotte Tilbury. Obvious ba? Gamit na gamit na. O, ito yung Get Ready With Me, All About That Base, Velvet Setting Powder Rush nila. I'm in the shade Buff, mga sis. And I just love this. Kasi talaga namang, ayan o, obvious bang gusto ko siya. Kasi siya yung powder na local brand na medyo dikit. Dikit kay Maring Charlotte. Like, makikita mo yung blurring effect. Kaso nga lang, ang difference niya kay Maring Charlotte kasi may coverage to kahit papano. So, alam mo yun, kaya medyo dikit lang sila. Siguro kung hindi siya masyado ma-coverage, hindi na sila masyado dikit. Dikit na dikit, ganon. Pero basta gusto ko yung blurring effect niya, talagang smoothening effect niya. Tapos, alam mo, ang ganda niyang pang touch-up talaga pag mga events siya. Madalas yung karelyebos talaga ni Charlotte Tilbury sa akin. Kaya, I super love this. Ito yung #1 local brand na powder na bet ko. Alam niyo yan, mga ses. Since nasa powder tayo, mga ses, next naman na nagustuhan kong powder is from Strokes, okay? This is their Flawless Veil Finishing Powder. I'm in the shade Banana. Hindi ko pa na-try yung isang shade nila. Pero kasi ito, parang okay na siya sa akin. Enough na siya sa akin. And like yung kay Get Ready With Me, yung smoothening effect niya and blurring effect is there. However, ang difference nila ni Get Ready With Me, wala tong, ang tawag dito, wala siyang coverage. So, sasabihin niyo, o teka, edi ito na yung dikit ni Charlotte. Hindi siya yung dikit ni Charlotte kasi mas pinong-pino pa rin si Maring Charlotte compare dito. Pero alam mo yun, kung wala kang pambili or budget pa kay Maring Charlotte and gusto mo yung medyo dikit na ng effect kay Maring Charlotte, then go for this one too, okay? Etong dalawa si Get Ready With Me, pati si Strokes, naglalabanan sila sa pagiging favorite ko. Kaya naman, nasa listahan to ng i-repurchase ko kapag naubos na siya, mga sis. 12 months mo din tong pwedeng gamitin. Ayun, nakalagay dito. And I like this. I super like this. Nakikita nyo din yan sa mga Get Ready With Me ko na gamit siya. Kaya naman itong mga video, itong mga makeup na to, makikita nyo talaga na talagang ginagamit ko siya madalas. Lalo na pag nag-Get Ready With Me ako. Ibig sabihin, gustong-gusto ko talaga yung product, mga sis. Next naman, mga sis, basta kung ano na lang mabunot ko dito, ha? Kasi nakatambak lang siya dito. Ayan, nakatambak lang dito. So, anyways, next naman is yung Paul Lash. Alam nyo na gustuhan ko talaga yung pagpa-lash extension, di ba? Kaso nga lang, since nagme-makeup ako and content creation, nasa content creating ako ng beauty, so madalas talaga nag-eye makeup ako. So, hindi ko maiiwasan mag-oil blake, hindi ko maiiwasan mag-oil-based cleanser or, alam mo yung parang mag-balm, ganyan. So, talagang natatanggal and mabilis malagas yung lashes na pinapa-extension ko. Alam mo yun, sayang lang yung pera. Kaya naman, sobrang happy ako. Nung bumili ako sa Paul Lash, pinadala na din nila ako ng PR, o diba? So, besides na bumili ako, pinadala din nila ako. Kaya naman, hindi maubos-ubos. Pero ito, itong specific na, ano ba tawag sa ganun? Yung, itong style mismo na lashes na to, ito, nirepurchase ko to. Kasi doon sa PR nila, isang box lang yung binigay nila. Oh, juicy pa. Pero itong Pro N04, ito yung parang very natural sa akin, na parang pwedeng pang alis, pwedeng pang ganap. Basta parang perfect na perfect siya sa eye shape ko talaga. Pero ginugupit ko pa rin naman yung dulo niya. Pero kapag alam yung nilagay ko siya, swak na swak siya. And ang gandang tignan sa akin, kinlim na magandang tignan. Pero parang, basta gusto ko talaga yung effect niya sa akin. Kaya ito talaga yung style na gustong-gusto ko at i-repurchase ko. Ito na-repurchase ko na to, Pro N04. Ayan. Ito yung pinaka-bet ko na style kay Paul Lash, mga sis. Sobrang bet na bet ko to. Since na kay Paul Lash tayo, ito PR to, kasama to doon sa Get Ready With Me na mascaras. Pero definitely kung mawawala to sa akin, kasi for sure hindi naman mauubos, di ba? Kung mawala man to sa akin, magre-repurchase ako nito, okay? Kasi ang ganda niya. Alam niyo dati talaga, hindi ako mahilig sa mascara. Hindi ako mahilig sa lash curlers. Alam niyo yan, di ba? Kasi nga, parang wala namang silbi kasi yung lashes ko. Pero pag ito talaga yung ginagamit kong pang lash curler, mga sis, nagkakasilbi yung pilik mata ko. Tingnan niyo naman, ito. Ito lang siguro yung itatry on ko. Try on? Para mapaki... Ayan, oh. Di ba nagkaroon ng silbi yung lashes ko? Ito yung wala. Walang silbi. Nagkasilbi. O, diba? Nakakaloka. Kaya talagang bugs na bugs sa akin tong curler na to, eh. Siya lang ata yung nagpa-ganyan ng lashes ko. Kaya talagang in love ako dito sa curler na to. Ito yung curler Supreme ata. Ito yung bago nila. I like this. I like this. Okay, next. Since ito na yung ginamit kong pang mirror, ito naman yung kay Teviant. This is their Dighty Dust na Trio Face Palette, mga sis. Alam nyo na love ko. Lahat ng shades actually maganda. Pero yung mas napapansin kong gamit na gamit ko ngayon, ha, is si Love Letter talaga at saka si French Kiss. Pero, syempre kung pipiliin tayo ng isa, ito, si Love Letter talaga yung i-repurchase ko. Ang ganda-ganda niya. Sobrang ganda niya. As in, pang everyday, pang ganap, pang harabas or whatever. Itong shade na to, yan, itong shade na to, itong palette na to, perfection to, mga sis. As in, hindi mo na kailangan ng liquid blush, liquid contour or bronzer, highlighter. Ito na, andito na. So kapag magta-travel ka or whatever man, ito na, okay na din to. Solve ka na dito. Hindi mo na kailangan ng iba pang makeup, o di ba? So, this one's very sulit talaga siya. And FYI, mga sis, ha, try nyo, manood lagi ng TikTok shop nila. Kasi pag nagla-live si Albert, as in sobrang galante nila sa vouchers, grabe yung mga discounts nila. Kaya abangan nyo yun, mga sis. Kasi, alam mo ba, one time, bumili ako nito, nabili ko lang siya ng parang mga 400 pesos kasi may voucher ako, tapos voucher from TikTok shop, ha. Tapos, nag-sale sila nung time na yon kasi sobrang hype yung live nila nung time na yon. Nag-sale sila, mga sis. Nakakaloka. Tapos, pinamigay ko yung nabili ko kasi pinag-giveaway ko sa isang follower natin. Anyways, basta yun, ang ganda-ganda nito. I love this so much. Sobrang sulit pag binili mo siya. Kahit anong shade sa kanila, perfection. Next naman mga ses is from Teviant pa rin, ha. This one is from it's from Teviant naman. This is their Velvet Drops. Actually, madami akong gusto sa kanila. Yung lahat ng shades maganda. Pero ang pinakagamit na gamit na papansin ko talagang gamit na gamit ko is ito, yung cacao, yung kanilang pang contour, bronzer. Sobrang ganda talaga ng shade na to. Kaya naman gustong-gusto ko siya. Lalo na kapag kinombo mo doon sa Diety Dust nila. Talaga namang long-lasting. Ayan. Kakaiba kasi yung finish nito. Hindi siya katulad ng mga ibang cream products. Ito kakaiba and very long-lasting siya. Then, next shade na gusto ko doon sa Velvet Drops nila is this one. Yung Garden Rose. I love this. Every time na gamit ko to, lagi yung tinatanong, anong blush ang gamit ko? Ayan. I like it so much. Sobrang nice niya. Everyday ganap, panglakad, perfection. Okay, next naman mga ses is from Strokes. Okay, si Strokes talaga umaariba. Pero before pa umaariba si Strokes, gustong-gusto ko na talaga yung microblade pen nila. Ito, kaka-repurchase ko lang nito. This is yung graphite na microblade pen perfector. And ngayon ko lang na-realize nung 3 weeks ago ata, na meron pa pala silang isa, brow painter naman, ash brown naman to. Ang ginagawa ko mga ses, dito sa dulong part ng kilay ko, yun yung ginagamit ko, si microblade pen graphite. And then, yung brow painter, yung ginagamit ko dito sa inner part ng brows ko. Ang ganda nung effect niya, as in sobrang very mas natural siya. And perfection talaga to. Wala akong masabi. Alam niyo naman na dati ko pang gusto to, di ba? Tapos, iko-combo nyo pa nito, boosh, brow fixer nila na clear. I love this so much. Actually, nung pinag-iisipan ko kung isasama ko ba sa re-repurchase ko yung Brow Lift Pro ni Get Ready With Me, hindi ko na siya isasama. The reason is because etong si Strokes, ganun din yung effect niya eh. Alam mo yun, di ba? Ang difference lang kasi ni Brow Lift Max dito is eto, dewy yung finish. Yung kay Brow Lift Max is matte, di ba? So, mas prefer ko na lang itong i-repurchase kesa dun sa Brow Lift Pro ni Get Ready With Me. Kasi ito, matatag to. Mas matatag to kaysa doon sa Pro ni Get Ready With Me. Okay, so speaking of brow lift na ni Get Ready With Me, doon na tayo tumalon. Since nakikita ko din siya dito, parang tinatawag niya ako. Ayan, ito nga, i-repurchase ko to definitely. Kasi sa mga events, ito yung ginagamit ko talaga para super tatag na tatag talaga yung pagka-laminate ng lashes, nung brows ko. And ito pa yung luma niya. Actually, yung luma ko na ganito, may dalawa pa akong extrang ganito. So, sobrang natakot ako na baka maubos. Eh, kaso naggawa na sila ng bago, diba? Ganito naman. So, okay lang naman. Parehas na naman din ng formulation yon. Nagpalit lang sila ng packaging. So, ayun. Talaga naman, i-repurchase ko to kasi perfection talaga tong brow lift na to. Yung Max, ha. I love it so, so much. Gusto ko din naman yung Pro. Actually, gamit ko siya ngayon pang everyday ganaps. Pero, baka hindi ko na i-repurchase yun since ito yung mas gusto kong i-repurchase nga, si Strokes Brow Fixer, diba? Gets. Okay, so next naman mga ses is skin tint. Ang skin tint na talagang i-repurchase ko forever, ito, nakailang ganito na ako. Blk skin tint talaga. Shade is Butterscotch. I love it. Alam niyo na yon. Gustong-gusto ko siya. Parang, alam mo yun, parang yung binibigay niya kasi is very natural yung finish. Pero, hindi siya drying, hindi siya super dewy. Nasa middle siya, tapos very lightweight. And kapag tumatagal siya sa balat mo, mas gumaganda pa siya. Alam mo yun, hindi siya yung nakikiki, hindi siya yung parang nagbibitak-bitak sa balat mo. Basta, ang ganda-ganda niya. I like this. Super love this formula talaga ng Blk. Perfection. Next naman mga ses is from Strokes. This foundation is Amazeballs. I love it. Parang sa lahat, tama ba? Titignan ko muna maigi, ha. Sa lahat ng local brands na foundation, dati, ang pinakagustong-gusto ko is yung Ever Bilena Serum. I still love it, lalo na kung dewy finish yung gagamitin mong atake. Pero yung gusto mong natural finish na parang, alam mo, hindi drying, pero ang ganda, lalo na pang events, ito talagang si Strokes talaga yung masasabi kong i-try nyo mga ses. Ito, i-repurchase at i-repurchase ko to kasi sobrang ganda niya, lalo na kapag tumatagal siya sa balat mo. Hindi siya nakikling sa lines, sa dry areas ng aking mukha. Alam mo yun, sobrang ang ganda niya. I love this so much. Packaging, perfection. Pati yung price niya, saktong-sakto lang. Hindi sobrang mahal, hindi din sobrang mura. Alam mo yun, reasonable yung price niya. Sobrang, I love this. Sobrang ganda nito. As in, ang dami ko nang nabutol dito and lahat sila nagsasabi maganda talaga, as in. Next naman is from Get Ready With Me, mga sis. This is their color corrector. Alam niyo naman na in love ako dito kay green beige and also kay light peach. Mapa doon sa beef, lumang version niya hanggang ngayon sa bago. Sobrang gustong-gusto ko siya. Sa mga nagtatanong kung nagli-leak ba siya, sa akin hindi naman siya nagli-leak. Ayan o, ganyan siya o. Wala naman leak. Ayan o. Meron onti dito, pero alam mo yung parang feeling ko kasi normal yan. Kasi doon sa mga iba kung high-end din naman and luxury na mga makeup, may mga ganyan talaga. Pero hindi siya yung tumutulo as in. Hindi siya messy sa akin. Siguro, sa pag-ano, siguro baka laging naka... Actually, ito nga, laging nakaganyan lang eh. Nakaganyan sa drawer ko yan, pero hindi siya tumatapon. So, for me naman, hindi siya, nagdudumi talaga. Pero ito talaga, ride or die ko talaga tong color corrector na to. Parang, kapag nag-i-events ako, kailangan meron ako nito. Kasi sila talaga yung nakakapagpa, kalmado ng pagmumukha ko. Basta, I like this. I like this color correctors. And also, itong si, dadagdag ko na din itong si Strokes. Pero ito lang ha, yung light CC lang. Kasi yung green nila, parang medyo, hindi siya perfect for me. Parang medyo, matingkad yung pagka-green niya sa akin eh. So, hindi ko siya masyado bet. Pero ito, I like this. This is from, Strokes Spot Veil Corrector nila. I like this kasi para siyang si Light Peach din ni Get Ready With Me na mas ma-coverage lang. Alam mo yun, mas ma-coverage lang siya. Anyways, mga sis, now let's go to Easy & Co. Alam niyo yan, sobrang gustong-gusto ko tong concealer na to. Hindi na kailangan sabihin. Alam niyo na to, lagi ko siyang ginagamit. I love it, kailangan niyo to. Books, NM3 ako dito. From Easy & Co. ulit, mga sis, eto, kailangan po bang i-memorize yan? Tang! Teng, kumipiyok yung teng. This is their Creme Cheek Bronzer Torrid. Okay? Si Torrid, forever and ever. Nakadalawang purchase na ako nito kasi sobrang gustong-gusto ko talaga siya. Yung isa na heat pan ko na, ito malapit na ma-heat pan. Ulit, tignan nyo, may lubog na, diba? So, basta, I super love this, mga sis. Kasi parang siyang, parang, ang ganda ng effect niya. Yung, ito, papakita ko sa inyo. Yung pagiging bronzer niya kasi is very, natural yung atake. Ayan. Ito. Ganyan siya, mga sis. Sobrang nice, diba? Very natural lang siya. Ang ganda ng mga shades niya. As in perfection. And it's long-lasting sa skin mo, lalo na pag sinet mo. Sobrang nice siya, mga sis. Next naman, mga sis, is from Get Ready With Me ulit. This is their Skin Booster in the shade Kitana. I like this kasi karelyebo ko siya for... Maring Charlotte, yung Flawless Filter, and also kay Halo Glow na Elf. So, ayan. I super duper love this kasi very, very same lang din naman yung atake na nagagawa niya. Alam mo yun? Parang, ayan o. Shimmer, shimmer. Nakaka-add siya ng glow and I like it. Ayan, paubos na din siya. So, I will definitely repurchase this shade, si Kitana. Kay Kitana ako. Kay Kitana. Anyways, from Get Ready With Me, ang dami kayo Get Ready With Me dito. But, ganun talaga, wala tayong magagawa kung madami tayong nagustuhan, diba? Ayan. This is Get Ready With Me Life Proof Primer. Sa lahat ng primer na nirelease nila, ito ata yung parang pinaka may silbe. For me, sa skin type ko, ito yung pinaka perfection. I like this and ayan, nakita nyo kalahati na siya kasi gamit na gamit siya, lalo na pag events. Hindi ko na nagagamit si Elf Grip Primer kasi ito na. Ito na talaga yung ginagamit ko ngayon. So, yeah, for me, it really works as a good primer. Next naman is from Get Ready With Me pa rin, mga sis. Hindi na pa maubos kay Get Ready With Me. Ito, yung kanilang lip boost in the shade Sangria. Sobrang gustong-gusto ko kasi talaga to. As in, ang ganda-ganda ng shade and very, very parang si Dior lang yung atake sa labi. Yung feeling niya sa labi. Malakas talagang maka-Dior. Kaya naman gustong-gusto ko to. I like it, very moisturizing and siya yung pinaka-the best na lip balm so far. Sumunod is yung kay Ever Bilena. Kay Ever Bilena, ayun. So, next naman, Get Ready With Me. Papakita ko lang. Ito, pachi-pachi lang to. Ito yung mga i-repurchase ko. Mantra, kung mauubos man siya, pero nawala na yung logo, di ba? So, pag naubos to, si Mantra bibiling ko. And then, si Major Glow. Ayan. Gustong-gusto ko kasi itong highlighter na to. Ayan. Super nice. Next naman is from Strokes tayo. Ito, nakailang repurchase na din ako. My Lips But Better Silk Kiss. At ayan na naman siya. Paubos na naman siya, mga sis. Nalulungkot ako tuwing nakikita ko siyang paubos. Ay, nakikita nyo ba? Ano yung ginamit? Favorite talaga. Sa lahat ng lip oil, lip gloss na lumabas, ito yung pinaka-favorite ko talaga. Pinaka-favorite. So this, I will definitely repurchase this over and over and over again. Amen. May pa-amen. Tapos sa lip tint naman or lip stain, mga sis, ito talaga ang forever love natin from Lucky Beauty in the shade Chance. Alam niyo yan, mga sis. Hindi man siya super long-lasting pero ang atake nitong shade na to, makamandag. Talaga namang kahit hindi super duper long lasting, talagang i-re-apply mo sa sobrang ganda ng shade niya. As in, like, kung papapiliin nga ako sa shade ni Natural Tea ng Dior or ito pipiliin ko. Sa totoo lang, ang ganda kasi talaga ng shade niya. Pero talaga ako masabi, sobrang ganda. As in, super ganda. Next naman is eyeliner tayo, mga sis. Ito talaga lagi kong ginagamit. Kaya pag naubos talaga to, repurchase. Actually, baka nga ngayon pala mag-repurchase na ako kasi baka maubos bigla na lang tapos wala akong magamit, di ba? So, ayan. Ito, si Vice Co na Power Pen on the Daily. Definitely, I will repurchase this kasi ang ganda-ganda talaga ng atake niya. Very pino ang kanyang tip. And also, pag ginanon mo, mabilis lang talaga siyang... Ganun lang. Ganun kadili. Kaya super love this. Next naman is from Lucky Beauty tayo ulit. Ito. I like this. Actually, di ba si Bronzite yung unang gusto ko? Ngayon, parang napalta na. Kung mauubos man to, si Citrine talaga ang i-repurchase ko. Parang siya yung mas perfect na pang ano, ganapan. Ayan. Ikita nyo ba? So, parang siya yung mas perfect for ganapan. And then, next na lang si Bronzite. Pero yun. Yun yung mga bet lalo ko na shade. Pero yun yung mas bet ko. Si Citrine talaga yung mas bet ko. So, ayun lang. I hope na gusto niyo itong video na to, mga sis. Nahirapan ako doon na kasi ang daming magaganda. Pero, tinignan ko talaga kung ano yung mas nagagamit ko from time to time and nag-get ready with me ko lagi. Para talaga namang, di ba, ma-prove ko sa inyo na gustong-gusto ko talaga yung mga products na yun. Ay, wait lang. May nakalimutan ako. Ito pala. Wait. Okay. So, ayan. Ito, definitely re-repurchase ko din to. Ayan, malapit na siya magkalahati. Kasi ito yung karelyebo ni Maring Charlotte Tilbury ko. So, dapat talaga, andito siya. Hindi pwedeng wala. Oh my gosh, munti ko na siya makalimutan. Nakakaloka. But, anyways, ayan. This is gonna be a repurchase for me kasi I love this setting spray. So, ayun lang, mga sis. I hope na gusto niyo itong video na to. O, next naman, yung mas maintriga. Mas maintriga, what I will not repurchase. Oo, may pag-ganon. Pero sana bumalik na yung boss ng sis nyo, diba? So, anyways, if meron din kayong iba pang request na ipagawang video, comment down below. And if ito din yung mga products na nagustuhan nyo, comment down din below, okay? Pero pag hindi nyo nagustuhan itong product na to, tell me why. Tell me why. Comment lang kayo, okay? So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!